back to Basic Tutorial Channel. Of course, today's video ay gagawa tayo ng isa na namang basic na tutorial na kailangan nating matutunan. Ano ito? Let's watch it. Again and again guys, no, meron naman tayong mga basic na tutorial ngayong araw na ito. Syempre, it's all about YT world. It's all about YouTube world. Of course guys, ngayon marami po ba sa inyo ang nagtatanong paano maglalagay ng description sa YouTube? So syempre, paano po ba natin trabahuin ito at saan po ba tayo papasok? Okay guys, there you go, at ito ay ipapakita ko po sa inyo. Then pasok tayo sa ating YouTube world. At ngayon, pinutin po natin ulit yung ating profile sa my right side. Then, pinutin natin ulit ng long press itong ating pangalan. Okay, edit channel. At andito po sa baba ng ating pangalan guys, no, ay makikita po natin yung ating description. So ano po ba ang description guys? Ang description ay it's all about your YT world. It's all about nilalaman ng iyong channel. Ano po ba ito? Ano bang meron dito? So syempre ito lalagyan po natin dito, no? Ayan. Ngayon gagawa tayo ng description sa ating channel na naglalaman lang po siya ng 1,000 liters minimum guys. So okay, there you go guys. Hi, hello. Welcome to my channel. Yan po yung aking naisip guys, no? At ang sabi ko nga po dito ay hi, hello, welcome to my channel, Basic Tutorial. In this channel is all about basic tutorial lang naman talaga guys that we need for our daily life hacks. So that's it guys. Very easy and simple. Thank you so much, and don't forget to hit like, subscribe, and share sa ating video. Bye!